So good day mga sir, mga lods. Ulit. Will you please repeat it? Good day mga lods. So for today's vlog, pupunta tayo ngayon kay Sir Christian Benedict para kunin yung ating pinagawang stickers. Magmi-meet up muna kami ni Ron sa may bypass. Medyo late na nga ako eh. Ang usapan namin alas 2 pero 2:13 na dito sa aking orasan. Yan. Siyempre si Kuwek TV yan, kaya always late. Grabe, call time alas 2. Nakadating ako dito mga 2:10. Sasabi ko kay Sir Benedict, doon kami ng 2:30. Scam talaga ako. Tara. Wait lang. Alright. So yan mga lods, kasama na natin si Edrong TV. Yan, si Ron Edric Idos at Yakon. Overshoot. Ay nako. Grabe ah. Kakalinis kasi oh. Grabe, overshoot yun lods. Overshoot mga Kuwek. Overshoot lods. Painit tayo ng gulang mga lods. Gulang mga lods. At ngayon, nandyan ka na, di magpaliwanag. Oh. Ayan. Ayun, dito sa shop ni Sir Benedict. Ayun. Lumagpas. Uy, sana oh. Pasok mo, sir. Pasok mo lang, Kon. Dito na yung pinagawa nating sticker kay Sir Benedict. Yan. So may free sticker siya ng shop. Then yung pinagawa natin is yung yellow color. Yan. Tapos may pasobra pa siyang bagong layout. So shoutout nga pala kay Sir Christian Benedict at salamat sir sa paggawa ng ating sticker. Yan. Tama lang, Lods. Yan. So punta kayo sa shop na kung meron kayong gustong ipagawang sticker, yan, face mask o kaya yung tube mask, yan. Punta lang kayo sa shop ni Sir. Yan. Shoutout kay Sir. Sir, thank you Sir. Alright, so shoutout ulit sa ating napaka approachable na Sir Benedict. So once again, salamat Sir Christian Benedict sa stickers at yun, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please like, share and subscribe. Don't forget to click the notification bell ulit